Sugatan ng dalawang pulis matapos naman laban ang aarestuing sospek na ikasyam na most wanted person sa lungsod ng Legazpi dahil sa kasong acts of lasciviousness. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, mag-aalauna ng hapon kahapon nang ikasaang operasyon sa lugar ng sospek na si alias Henry, 44 anyos, kung saan naabutan ito sa gitna ng palayan sa likod ng kanilang bahay. Imbes na sumuko, sinubukan umano nitong manlaban gamit ang bitbit nitong karit na nagresulta sa pagkakasugat ng dalawang pulis. Sa kabila nito, matagumpay pa rin naaresto ang sospek. Pakay lang natin din to dahil meron tayong warrant of arrest. Yung lang ang concentration natin dito is madakip yung suspect natin batay doon sa aming manhunt Charlie na tinatawag. So, nagtagumpay tayo dito na madakip. Yun nga lang, nagkaroon ng habulan hanggang yung dalawa nating kapulisan ay masugatan sa kaliwang kamay and then yung isa ay sa likod. Balik trabaho na din ang dalawang pulis matapos na maipasuri at maipagamot sa ospital habang nasa kustudiya pa ng naturang istasyon ang sospek para sa kaukulang disposisyon. Kung may standing warrant of arrest, alam nila may silang warrant of arrest, pwede rin naman na voluntarily sumuko sila rito, or kung pinunta ng pulis na mayroong i-issue warrant of arrest, wag na pong maglaban kasi yun po ay kautosan po nating korte. Mahaharap ang sospek sa panibagong kaso na direct assault in person of authority. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.